tagal lumabas. CR muna tayo mga katata. Super science. So ito mga katata, as you can see here in the mirror, nagpa-fog sa loob ng aking visor. And I'm waiting for the Spyder to release the anti-fog for Rev, no? Ayan, wala nang makita, di ba? Ayan. So kala kayo maglalabas si Spyder ng anti-fog visor. Ayan, hassle siya kapag matraffic tapos mahamog. At syempre mausok, you need to close your visor. So ganito mangyayari, mahamog at wala kang makita. So all you have to do is to open a bit. Ayan, para sa mga yung init or hamog dito sa loob. Yan, tagal lumabas. Yan, pagpapasok baka isipin baliw tayo, lumabas na tayo. Ayan, yun nga, naghihintay tayo na paglabas ni Spyder ng anti-fog. Yan, clear na ulit. So good morning again. Ang meron pala akong visor ng Rev is the smoke type. Maganda siya pagka umaga. Pero ako kung nagbago sila ng material or grade ng smoke visor for Rev, kasi kung i-compare ko siya sa smoke lens ng accelerate at arrow ko, parang may grado ng konti yung, ewan ko, parang may grado yung visor ng Rev ko, unlike dun sa smoke visor ng accelerate tsaka arrow. Parang yan, dark lang siya pero wala. Kasi yung feeling ko dun sa smoke visor ng Rev, para ako nasa speedway. Alam mo yan, pagka umaandar ka, parang may guhit na parang runway sa runway sa nakikita mo dun sa visor, no?
What are you doing? Oh. Nakakabaga talaga ako ng mga nagmamadali dito eh. Ako, nako. Ayaw niyo inito ng ulo ko. Patigasin niyo lang. Gusto niyo bang uminit yung ulo ko? O mas gusto niyo matigas yung ulo ko? Oh. Kapain tubig lang yung jeepney driver. Nakakita ng pogi sa side mirror niya. Woo! Ang lakas ng hangin. Kaya pala lamig sa pakaramdam. Ang hangin ko. What? Sir? Ayun o. Rinig nyo ba? Ang lakas ng hangin. Hangin ka pala nga. Sara na natin yung visor. Alright, let's get back to normal. Nasa normal situation na pa ulit ako, mga katapa. Normal condition, I mean. Lamig. Naliligas yung fingers ko. Tayo sa bandang gitna dahil ito na ba yun? Hindi pa. Ay ate, ingat ka. Parang ginagawa ko lang, ano ba, alay ko yung Imus, Bulacan, Imus, Montalban, di ba? Balikan. Tapos kaya kagabi lang mga katoto, Imus, QC, Manila, QC, back to Manila, and back to Imus. Oh. Okay, dumiretso. Pilit na nilalapanan yung mga wiggle at the last. Uy, galing ng aso ah.
Sana makaganyan din si Thor. Si Thor kasi pag sila kayo sa motor, tumatalon. Ito yung mga aso marunong mag-balance. So here we go. Sana na po tayo dito. Nasa Ipos na po tayo mga katoto, and no more views, kundi mga tricycles na lang, no? So alam nyo na, babush.